Rent Package, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Ligdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. www.rentpackage.com. Kumusta po sa lahat? Ako po si Pak. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano palitan ng mga slider ng kahon ng aparador. Mga kagamitan at materyales: bar o ina, kahoy na tornilyo, slider ng kahon. Tilang sira ang kahon ng aparador. Matapos suriin, nakita mong sira ang mga slider ng kahon. Ang unang hakbang ay alisin ang nasirang slider. Ang mga slider ay nasa gilid ng kahon. Mayroong 4 na pangdulas na kailangan alisin. Matapos alisin, gumamit ng barina upang i-install ang mga bagong pangdulas. Dalawang pangdulas lang ang natitira. Matapos i-screw ang lahat ng mga screws in, tapos na. Bilang karagdagan, ang mga pangdulas ng kahon ay maaaring mabili sa mga tindahan ng hardware. Yan lamang para sa araw na ito. Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng Rent Package.